Maysa iti kabugaw, iti bilang iti kaduan iti biktima, iti dengue. So dita nga agdama nga may uswat iti programa ni Congressman Ryan Luis Singson, iti muna a distrito nga daan iti tema nga iwas dengue, paging program. Aditan nga nadanunan iti grupo iti press corps, nga agdama iti paging operation da, iti maysa nga pagadalan. Kititan nga naamuan iti press corps, iti moderno a panagpaging. Yung project ni Congressman Ryan po ngayon is to prevent nga po yung pagkalat po or pag-spread po ng dengue po natin. Now, ito pong ginagawa po natin ngayon, ito po tinatawag po natin residual spraying. Compare po dun sa tinatawag po natin na fogging. Yung fogging po, ang tinatawag po natin doon is oil-based po siya, yun po nakikita na po natin na umuusok. Ito po ngayon, yung residual spraying po na tinatawag po natin, tubig po siya at tumatagal po siya na 3 to 6 months po na nakakapit lang po siya kung saan po natin po siya in-spray yung gamot po natin. Himpakaamu pa iti nasaong opisyal nga awan iti pakadanagan iti publiko iti agas nga naikabil numalang abda iti angot na kapwanan tanatalged daytoy. Maano po ng bata at madilaan niya po napaka tolerable po yung gamot po natin. Na dual base po siya, pwede po siya sa oil, pwede sa water. Ito po yung ginagamit po natin is water base po siya. So ang hinahalo lang po doon is tubig lang po. So pag ginalo po natin sa tubig, nagpapag na po tayo, lumalabas po, misting lang po siya. Nagmi-mist lang po siya. Pero same principle din po ng fogging po yun, na kumakalat din po, nagsususpend sa air, at the same time, dumidikit po sa mga walls or sa mga halaman po na pwede pundapuan ng mga lamok. Itimit pa nakipatpatang iti press corps kini Congressman Singson. Maipapan iti programa na, ket deto itinakunana. Ti kaduan gamin nga naapektaran ket kabugaw sinait di kon Santo Domingo. So agpababata yun to ta ma-control tayo med the outbreak. Ken mesa pay detoy lang ket basi lang nga tulong ti opisina tayo detoy. Kaya ko lang idawat ken di kailyan tayo. Ti gobyerno ket han maaramid amin no mabalin agtitindulong tayo as a whole community na dalosan tayo DJ lugar tayo ta maiwasan di ito nga outbreak. Impanamnama pa ni Congressman Singson nga maserbian amin iti panagpagingan amin nga ili a masakupan na. Para ti press corps, Ryan Pardo.